If you can't put your hands in the air one time, I'm just fixing so pero di nyo alam that I can move it like this sa dalawang katawan. I can move this, shake it, body rock. Twirl it, dance it, body pop, yeah. Kung minsan ang nananahimik lang, madalas yung nasa gilid lang. Pero pag nakinig ka ng bumabayo, di nyo na mapipigilan, humanda kayo. Kaya mo ba to? Kung walang nang ganito, kaya mo ba to? If you can't put your hands in the air one time, yeah. Kaya mo ba to? Kung walang nang ganito, kaya mo ba to? If you can't put your hands in the air one time, yeah. Finger on the bass, snare in the dance. Come on, baby, move it, yeah, like that. Sumayaw na parang di nasisikatan ng araw. Kahit sino pa yan ang mahihirapan umagaw ng spotlight. Ikaw sa mauni, swagger, kaya finish your way. Gumulaw buong gabi, yo, kahit ko pa. Pag ikaw ang tinanong, ano, kaya mo ba? Kaya mo ba to? Kung wala mo ng ganito, kaya mo ba to? If you can't put your hands in the air one time, yeah. Kaya mo ba to? Kung wala mo ng ganito, kaya mo ba to?